Pinagsama ng 2 araw na postgraduate course ang mga dermatologist mula sa Central Luzon upang talakayin ang pinakabagong kaalaman, research at clinical practices sa larangan ng dermatology. Isinagawa ang Delve into the Core Central Luzon PDS Dermatologist Postgraduate Course o CORE nitong August 1 to 2 sa Clark Marriott Hotel. So, CME or Continuing Medical Education is not just about educational units, but being a doctor and being a dermatologist, this is a lifelong commitment for us to learn and be updated, especially in dermatology. There are all very advanced innovations. So every year, we try to keep up and learn together, not just through lectures, but also this year, we have a pre-conference workshop. Layunin ng programa na palawakin ang kaalaman at clinical skills ng mga dermatologists sa pamamagitan ng hands-on training sa ultrasound, nail biopsy at chemical peels, gayon din ng updates sa adverse drug reactions, pharmacotherapy, probiotics, biostimulators, fillers at regenerative medicine. So remember yung mga ginagawa namin sa patients or patient treatment natin, hindi naman po natin yun basta iniimbento. Actually, meron tayong mga world organizations na nag-agree kung ano yung ating steps na gagawin for a particular disease. Kunwari, acne. Sa tingin nyo ba, basta gumaganyan-ganyan lang kami? And then, iniisip lang namin, hindi po. So it's like, kung nagluluto kang adobo, hindi yan pwedeng adobo kung wala siyang soy and chicken or pork, di ba? So in dermatology, it's the same way. Hindi yung parang mag-iimbento kami ng kami lang ang may alam ng lahat kung paano i-treat yung acne. So yung evolution kasi na ito, yung kunwari 5 years ago, ito yung sinusundan natin na parang treatment plan, it can evolve through the years. And then bagong technologies also like what you saw kanina, yung ultrasound, dati hindi pa natin yan ginagamit, but to increase yung magandang results of our procedures like sclerotherapy, surgery, filler application, Botox, mas may improve natin yung outcome with these new technologies. So yun yung ina-update natin. Kasi sa totoo lang, hindi po tayo nahuhuli. Kasi we also attend conventions internationally. So sa States, we do also attend yung mga world conventions. So, pantay-pantay po yung alam ko ano yung alam sa States, alam sa Europe. We also know those. So, Paris, minsan we have the IMCAS conventions, we also attend. Siyempre dapat at par tayo sa ating mga partners na international. Kasama rin sa programa ang expert-led lectures, live demonstrations at interactive discussions upang makatulong sa clinical decision-making at mas ligtas na pangangalaga sa mga pasyente. Dumalo ang 83 dermatologists sa first day ng programa at 113 naman sa ikalawang araw. Ayon sa Philippine Dermatological Society Central Luzon Chapter, bahagi ng taunang postgraduate course ang patuloy na pagpapalawak ng kaalaman ng mga dermatologist, pagpapalakas ng kanilang kakayahan sa pamamahala ng skin diseases at pagpapalalim ng samahan ng mga miyembro. This is Patricia Mamangon on the spot.